Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito na ang ating magiging update sa magiging tayan ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy ang pag-iral ng southwest monsoon o nitong hanging habagat sa ilang bahagi ng ating bansa, partikular na itong kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya for the next 24 hours, makakaranas tayo ng mataas na tsansa ng kaulapan at mataas na tsansa rin ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pagkidlat dito sa lalawigan ng Palawan at itong western at southern na sections ng Mindanao. Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa ay mas maaliwalas sa panahon naman na ating inaasahan, mainit at maalinsangan at may tsansa tayo ng mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat na dulot ng localized thunderstorms. At sa ngayon may minomonitor tayong kumpol ng kaulapan o cloud cluster sa silangang bahagi ng Mindanao sa loob ng ating area of responsibility. At maliban na lamang dyan ay wala naman na tayong iba pang minomonitor na low pressure area o sama ng panahon na maaring maging bagyo sa mga susunod na araw na posibleng makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. At para naman sa magiging lagay na ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, itong area ng Palawan kasama dyan ng Kalayaan Islands, makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan at may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat na dala ng habagat. Samantalang sa Metro Manila and the rest of Luzon, ay magpapatuloy itong mainit at maalinsangang panahon na ating naranasan sa mga nakarang araw. Mamayang hapon hanggang sa gabi, asahan muli natin yung mga tsansa ng biglaan at panandali ang buhos ng ulan na dulot ng localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa lawag ngayong araw, posibleng maglaro mula 25 to 33 degrees Celsius. 17 to 23 degrees naman dito sa Baguio City at 25 to 34 degrees Celsius sa Tuguegarao. Temperature forecast para sa Metro Manila ngayong araw ay mula 26 to 32 degrees Celsius. 22 to 31 degrees naman dito sa Tagaytay at 26 to 33 degrees Celsius sa Legazpi City. Puerto Princesa at Kalayaan Islands, temperature forecast natin ngayong araw ay mula 25 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, itong areas ng Zamboanga Peninsula, Barm, Soc-Sargen, pati na rin itong lalawigan ng Davao del Sur, makakaranas rin tayo ng mga kaulapan at mataas na tsansa ng scattered rain showers or yung mga thunderstorms. So, posibleng magtagal yung mga pag-ulan na ito na dala ng habagat. Buong Visayas and the rest of Mindanao ay makakaranas tayo ng mas maaliwalas sa panahon ngayong araw. May tsansa pa rin tayo ng mga pag-ulan na dala ng thunderstorms usually sa hapon hanggang sa gabi. At ngayong madaling araw pa lang, nakapagtala na tayo ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao, particular na dito sa central at eastern sections ng Mindanao. Asahan natin na mas rarami pa yung mga areas na makakaroon ng kaulapan mamayang umaga hanggang sa tanghali, especially itong western at southern sections ng Mindanao. Ulitin ko po, itong mga areas ng Zamboanga Peninsula, Barm, Soc-Sargen at Davao del Sur. Patuloy po tayo makakaranas sa mga kaulapan at babagsak yung mga pag-ulan na ito mamayang hapon hanggang sa gabi. Sa Visayas naman, yung mga pag-ulan ngayong madaling araw, may mga naitala na tayo na thunderstorm activity sa bahagi ng Bohol. Asahan natin na mas magiging maaliwalas ang ating panahon mamayang umaga hanggang sa tanghali sa malaking bahagi ng Visayas. May pag-ulan umulit tayo ng mga thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. Temperature forecast para sa Iloilo ngayong araw, posibleng maglaro mula 26 to 32 degrees Celsius. 25 to 32 degrees naman dito sa Cebu at 26 to 33 degrees Celsius sa Tacloban. Temperature forecast para sa Cagayan de Oro ngayong araw ay mula 25 to 32 degrees Celsius. 24 to 32 degrees naman dito sa Davao at 24 to 33 degrees Celsius sa Zamboanga. Sa kalagayan naman ng ating karagatan, banayad hanggang sa katamtamang pag-alon na ating inaasahan, wala pa rin nakataas na gale warning sa anumang baybay na ating kapuluan, malayang makapalaot ang ating mga kababayang mangingisda, at may mga maliliit na sasakyang pandagat. Iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, yung mga pag-ulan sa ating mga dagat baybayin, asahan natin yung bahagyang paglakas ng ating mga hangin, kaakibat ito ang pagtaas ng ating mga alon. Ang aharing araw dito sa Kamanilaan ay sisikat mamayang 5:43 ng umaga at lulubog naman mamaya sa ganap na 6:16 ng hapon.